sama Pak Ana eh topiknya <tabih> <tabih> <Baso nya. tabih> isip ko lang kasi ano ba itong nanay mo siya diba hindi ko hayaan maging ganyan yung nanay ko hindi inakabayan ang nanay tinood na siya ang ato kaya sabay kung kung saan anak ang nanay kung hindi na kapit ang anak ni Ani, tengah beli jansen. Ah, uh, magre-reaction po ako sa episode na 'to. Hindi pa ako magpapa -epal. It's lang 'yung totoong reaction lang po. Um, please like, mag-comment below kahit pa negative comment 'yan. Ah, uh, ito pong episode na 'to. Yes naruwa ako sa kalagayan ni nanay uh, ni Lola, But on the other hand, ako po ay nagalit. Galit na galit ako. At sa totoo lang, nung dapat reaction at the same time uh, pinapanood ko ang vlog na to. Pero hindi ko po nagawa. So nandito ako sa isang corner ng bahay ko. and <clears throat> ito ha okay nandun na tayo na dapat sa kultura nating mga Pilipino kalingain natin ang ating mga magulang sa kanilang dapit hapon sa kanilang pagtanda that is our culture that is our tradition that is the norm in the Philippines But then, things happen. May mga anak na siguro mas mahirap din sa daga. And as much as they want to help their parents, they can't do. So, yung anak po ni Lola, mga apo niya, um, dahil hindi po natin nakita ang kanilang kaligayan, uh, I don't want to judge them. Hindi ko sila pwedeng husgahan kung bakit hinayaan na lang nila yung nanay nila na ganitong tsura. Oh, by the way, uh, before I continue, gusto ko lang nabigyan ng kudos si Lola na kahit ka sa kanyang katandaan, pag makikita niyo kanyang bahay, napakaayos, uh, basta maayos siya, mukhang malinis eh. And then we'll go back. So, hindi ko pwedeng sihin ang mga anak dahil, uh, I mean, I don't want to judge the, the anak because I, I, I don't know the situation, no? Uh, baka nga mas mahirap pa sa daga din yung anak. Um, pero, bago tayo pumunta, or bago natin pagpatuloy, uh, sa ating mga magulang, huwag po nating iasa ang ating pagtanda sa ating mga anak because again like I said, things happen, can happen um, kagaya nung isang episode na napanood ko from Rafi Tofu in Action at uh, tinutulungan niya yung nanay niya, nabulag siya matanda yung nanay niya so yung mga cases mo na ganoon may mga pwedeng mangyari sa buhay ng ating mga anak hindi naman sa pinagdadasal no pero wag natin dapat uh, i i um ibigay sa kanila yung responsibilidad na sa ating pagtanda sila yung ating aasahan na sila ang gagabay sa akin yes as a parent kinakailangan mong gawin lahat ang pwede mong gawin pag magkaroon ng mag para magkaroon ng magandang aha uh, kinabukasan ng iyong anak but then hopefully na magiging maayos ang buhay ng anak ninyo, anak natin, at sila ang aagapay sa ating pagdanda. The thing is, what if something happens sa ating mga anak pag tayo matanda na? Pwede silang mauna na mawala kayo sa atin. Pwede may mangyaring sakuna sa kanila bago tayo. Pwede silang mas stroke at mas lalo pang kailangan nilang tulong natin kahit na tayo matanda na. At sila ating mga anak, you know? Kaya sa ating uh, mga magulang, yes, totoo, ulitin ko na norm, uh, yun po ang normal, yun ang tradisyon, yun, yun ang kulturang Pilipino na sa pagtanda ng ating mga magulang is tayo ang agabay sa kanila at sa pagtanda natin at ang ating mga anak ang agabay sa atin. Wala pong problema doon. Hindi ko po 'yun kuni question. Ang sinasabi ko lang po is huwag tayong umasa. Kinakailangan na meron tayong nakahanda rin para sa atin sa ating pagtanda. Ang mga anak natin magkakapamilya yan. You'll never know kasi kung minsan uh, mayroon silang mapangasawa na masyadong madamot. Ah, uh, bibilangin lahat ng pera ayaw patulungin ng mga magulang may may mga ganoon po na kahit po uh, mga Pilipino tayo uh, nakita ko po yon uh, first hand experience ko na na nakita yon sa mga ibang mga pamilya uh, na nakapag-asawa din yung asawa nila naging madamot ayaw patulungin yung asawa nila sa magulang ng kanilang asawa so may mga cases na ganon at kaya yun ang sinasabi ko habang tayo malakas pa kinakailangan uh, mag uh, uh, isip tayo or mag-save tayo para sa ating pagtanda um, nang sa ganun is hindi tayo magiging zero balance. No? Pag matanda na tayo. Like for example, magbayad kayo ng social security. those are one of the examples. Yung mga social security niyo at kahit papano sa inyong pagtanda, is meron kayong mak na kahit paano na pension. I believe na ang social security can be paid uh, as a private entity. So, um, mga ganun ba? Um, at kung, pero huwag is-scheme. Huwag yung mga, yung mga unbelievable naman na papasok tayo sa isang business na alam niyo yun, yan, um, magbibigay tayo ng pera sa isang tao kasi palalakihin niya ang ating pera yo yon hindi po yung sabi ko anyways so pagpatuloy natin ah uh, bata ko nagalit nung habang pinapanood ko ang episode nito na uh, again ulitin ko for the fourth time it's not about the kids though again ulitin ko tayo po, wag natin pabayaan pabaya ng ating mga magulang dahil kung walang ating mga magulang, wala po tayo sa ating kinaroroonan ngayon. Okay, yes, una kung sinabi na hindi hindi responsibilidad uh, ng mga anak na uh I mean, no, no, erase that. Ang sinasabi ko is that wag nating gawin na iatang sa balikat ng ating mga anak ang responsibilidad para sa ating pagtanda. Hayaan natin na yes, gawin nyo ng mga anak natin later on. Pero mas maganda na habang kaya pa natin is maghanda na tayo sa ating pagtanda. Does it make sense? Tama, right? Kasi marami akong mga na, na napapanood sa mga gaya sa Rafi Tofu Action another vlogs na Ah, uh, sya pa naman ang inaasahan namin, siya ang breadwinner namin. Tapos may nangyari naman tayong anak sa aksidente na baril na. Again, that's what I'm saying. Like, things may mga bagay na pwedeng mangyari at kaya hindi natin iasa ang ating pagtanda sa ating mga anak. It's okay kung sa ating pagtanda makatulong sila, pero paano kung hindi? Okay. So now, I'm going to my point kung bakit ako naggalit nung napanood ko ng episode na to. Na um, umiyak ako at the same time yung sobra yung galit ko na napapamura ako habang pinapanood ko to. Alam niyo kung kanina ako galit? Galit ako sa sangin ng gobyerno na tinatawag na Department of Social, Social, the DSWD. This is their department ayun po ang kanilang departamento ito ang kanilang departamento isa ito sa kanilang obligasyon na dapat social worker napuntahan na dapat ito ng social worker um imposible kasi hindi nila alam to eh kasi i have work with uh, i have a relative sa aming bayan na isa siya sa mga social isa siya mga social work and then inutos siya ng ng aming uh, munisipyo na sinisensus ang mga um, uh, indigents sa aming lugar so i i think that's part of the DSWD of the town at kung hindi nila ginagawa ko ang pera dapat ito eh yung sa kanya okay let's say thank god merong pugong pehero. Thank God, merong mga charity vloggers na makakatulong sa kanya. Right? Pero, let's say natulungan siya ngayon. And then, what's gonna happen? Yes, merong kapipahin na gumamalasakit sa kanya. Eh, hindi naman nabata si ate. What if something happens to the ate na tumutulong sa kanya? And then, what's gonna happen to Lola? It is the, the obligation of the government, especially the DSWD, na siya ang umang tapat kinuha na nila ang matanda at kung walang mag-aalaga sa kanila kanya na kapitbahay dapat nilagay na niya siya, siya, sa nurse of for home for the agent that is the very next thing to do mahina na si nanay hindi na niya kaya, puti sana kung kaya niya, puti sana kung may app ko siya doon na niya namumuhay, puti sana kung may anak siya doon na niya namumuhay. Kapitbahay lang po at hindi obligasyon ng kapitbahay, though there is an a moral obligation ng bawat isa sa atin na tumulong sa mga nakikita natin na mas mahirap pa sa kanya. Kaya nga po tayo, kaya may mga pugong biyahero, may PB team, may kung sino-sino'ng charity vloggers at 'yung mga uh, 'yung mga um, yung mga financial backers ng puno Pugong bihero yung mga nag, nagdo sa Pugong bihero na itulong sa mga mahirap na to. Pero hindi ito ang hindi ito obligasyon ng mga uh, charity vloggers pero ginagawa nila ang moral and social responsibility. Okay? That's what we are doing. Ito po yung ginagawa natin. Masali po kayo dyan ng mga nanonood sa pag hindi nyo pag-skip ng ads. Sa pag, at yan, is, sinusuportahan nyo ang mga charity vloggers para na sa ganun magka-generate sila ng income, para na sa ganun may maitulong sila sa mga kagaya ni Lola. Pero ang number one dito ng bakit ako galit, dapat social secure, social welfare and development, kinuha na si nanay at nilagay na siya sa home for the aged. Wala po siya sa bundok. Nandun siya, hindi siya yung, yung, yung mag, maglalakad ka ng 7 oras para makarating sa kanya. No, she's right there. At, this is the responsibility of the government na parang to make sure na maganda ang kalagayan ni Lola. Hindi po tayo, hin, yun ang ano nila eh, milyong, bilyon, bilyon ang nakaalat na uh, what do call this na nakaalat na pera para sa DSWD. Nice na nanonood ako ng Rafi Tulfoy in action bago uh, after ko na napagod episode na to. So, yung sinasabi ko na naging bulag, nagpunta sa Rafi Tofu in Action Center, tinulungan siya ni Sir Rafi, at yung bahay nila is like made of this, in Mindoro, this made of mga sako, yung mga dingding, no, matanda na yung nanay niya, inaalaga ng nanay niya yung tatlo niya, maliliit na anak, nabulag siya, and then, uh, nung pumasok na ang Rafi Tulfo in Action, na tumulong sa family nito. Then bigla ang munisipyo, oh, bi bibilhan namin sila ng lupa. Bakit kinakailangan na may, may TV ang sitwasyon ng isang Pilipino, mamamayang Pilipino, Bakit kinakailangan may ilagay muna siya sa television at saka tutulong ang mga local governments. Bakit? Doon ako galit na galit. Kagaya ng marami niyan sa mga Jessica Soho. No? Bigla silang may, may umingin ng tulong sa Jessica Soho uh, um, and then nung tutulungan na ng Jake Soho, ayan na ang DSWD, ayan na ang local government na tumutulong na, nagpapaepal na, bakit hindi ginawa nung una pa, nung walang, nung walang nakatutok na camera, bakit hihintayin na may nakatutok na camera sa katutulong ang mga local governments na to, at doon ako galit na galit. Nagngangalaiti ako sa galit kanina. Like, I'm, I'm like crying and so mad. Because ang mga sangay ng government na to is merong pondo, that's the term, pondo sa mga kagaya ni, ni Lola na to. Heck, yung ninakaw lang pagpagsamahin mo yung pork barrel na ninakaw ni Estrada at saka ni sino yon Ramon Revilla Jr. Buong mahihirap na bayan, buong bayan na may mga mahirap kayang-kayang kaya ipagtayo ng kaya pa kayang-kayang pagtayo negosyo sa laki ng mga kinurakot na ng pera. Dalawa pa lang to na sa kanilang mga pork barrels. Eh paano yung iba? Si marami pong pera ang Pilipinas, ang gobyerno ng Pilipinas. Ang hirap nga lang, yes, ina-allocate yan. Pero ang problema, hindi nakakarating kung saan dapat matulungan. Si, kaya, kaya, kaya kung minsan, um, galit ako na na nanonood ng mga gaya ng ganito paano kung walang Pugong Biyahero team paano paano kung walang mga charity vloggers paano si nanay mamamatay na lang nagdidil-dil -nag ulam ng asin yung kahapon si lolo ganun na lang no eh, hindi dapat hindi po dapat